ko siya ay kilala, sa tennis court siya ay bida. Talo niya magagaling na manlalaro sa ibang bansa. Lahat player na kasama siyang pinakaganda. Hinaharap mahusay landas, maliksi at malakas, kalaban todo todas. Siya unang kampiyon, inspirasyon ng nasyon. Kabataan kanilang hero, mabuhay ang Pilipino. Alex Eala, walang tatalo. Lahat player na kasama siyang pinakaganda. Hinaharap mahusay landas, maliksi at malakas, kalaban todo todas. Siya unang kampiyon, inspirasyon ng nasyon. Kabataan kanilang hero, mabuhay ang Pilipino. Alex Eala, walang tatalo. Unang kampiyon, inspirasyon ng nasyon. Kabataan kanilang hero, mabuhay ang Pilipino. Alex Eala, walang tatalo. Siya unang kampiyon.